Hi guys! Ngayon po, magmumukbang ako. Ayan. Ito ay lumpiang sariwa. Pero gulay lang siya. 300 dito sa amin. Sa aming kapitbahay. Okay? Ito ay kakainin namin ni Mudra. Ni Mudra Bells. Yay! Dahil kakainin natin, bigyan ko si Mother. Mother! Come on, Mother. Habang tulog si baby girl, kakain na tayo. Okay, Mother. Bigay ko na kay Mother itong isa, syempre. Tayo ay magmumukbang na. So, before that, tingnan natin kung okay siya. Tindaman niya. Saan kayo ito? Tapos na natin ito, ha? Meron din siya, ano ba ito, linga? Manu. Lisa. So, lalagyan na natin siya, guys. Okay. Sabay tayo. Next batch. Yan, next batch natin. Next batch. Pak.
This one. Ayun nga guys, naubos ko na yung dalawa. Tatlo kasi yung isa kay mother. Ang masasabi ko sa lasa, okay naman siya. Okay na rin siya, swak na rin sa budget kasi 100, 3 piraso na. So, sulit na sulit. Ang wala lang doon kasi walang karne. More on gulay siya. Okay naman siya. Nakakabusog. Nakakabusog ang tinda ng aming kapitbahay. Swak sa budget, busog ka pa. Thanks for watching!